pa yung bulaklak niya, dried flower. Yan. Luto na tayo, guys. Mag-start na tayo. Mabilis ang luto lang to. Let's cook. Yeah, let's start to cook. Here's my ding dong. So I'm going to put a little bit of olive oil. So ang bilis ng minute ng ano na to. Hot. Now, as you can see, the onion become translucent now, so I can put the ginger. Let's put the garlic. Hinaan ko lang yung apoy kasi ang ano talaga, ang bilis lang nilutuan ko. Wow. Tatakpan ko lang siya to simmer. Kulo na. Tapos going to mix it. Haluin lang natin. So, ayan, grabe yung tubig ko. Let's put some soy sauce. Tansya lang, guys. It's up to you kung dadamihan niya ng soy sauce or konti lang. Yan. So, hindi ko na siya tatakpan para mag-evaporate yung tubig niya kasi ayoko nang masubaw. Lagyan ko ng konting oyster sauce. Konti lang. Mamo, I love yummy pepper. Okay. Lagay ko na lahat. Laurel. Breakfast. Siyempre, ang sili. Guys, luto na ang adobong pusit. Thank you so much for watching. See you next time.